Hi guys, good morning. Sa igay ko nagmata. Alas 4:35 pa. Nagluto ko. Para sa school niya ni. Hotdog. Pusukon pa na ako ni siya. Mag-slice ako kuan. Fruits. Pangbaon kapon sa akong alaga. Slice ko sa anak di guys. Sa'yo pa kayo. Gaya na rin takong mata no. Alas 4:20. Nakamata ko ka ng mag-alarm. Ipaw man ang alarm. So ako kamataw ko kakuan. Nalit na ko. Alas 4:30 na akong kamata. So di na lang 30 kaysa malit dyan. Ang kulba ni. Kabalo mo, ang alarm, tagduha ka po. Okay, usahay di dyan ko kamatas ang alarm. Kamata ko pero kung palungon balik. Munang tagduha akong alarm. Nay 4:45. 4:50. Nagabi akong alarm is 4:20. Ang isa 4:30. So gipaw na ko ang 4:20. Dito siya ni alarm sa 4:30. Tawag na dyan susingo ko. Bago kong opera no? Anong bago dito kang opera? Oo, makay ka na. Kanang bation ka na, kusuki ka matulugan na. Ito na isa kabuwan na ikang opera. So tusukon pala ko na siya no? Ang hotdog. Ako pala siya tusukon. Karon to ilang ako ano. Ilang party dito. School. Prepare na po bread niya. Parang siya school. Iga po niya ni makaon. Kaya na sila yung makaon dito. Nagdala o niya. Kada classmate nila magdala pagkaon. So kini nga bread. Pangkuan lang niya. Kasi hindi siya ganahan. Dito sa hotdog. Optional ba? Optional. Ang hugas ang hugod no? So, ang hugas ko. Hotdog mo siya guys. I-slice banding. I-piece daw nga pag-slice. Ginahan mo siya ani. Mahurot na niya. Gamit ang gloves. Ipas lang sa school nila ni. Isang ipatulog kanino kay Will ba't siya. So ano. Kinaan lang siya. 30 kabukang yun ani. Yan si Madam 30 kabuktas. 30 po rin bro sausage. Hilig yun si Madam design. Init pa siya. Pero ato na siya kusukon kayo. May oras. Sayang. Yan. Ang ibabaw, ani butangan ni marshmallow. Ang ibabaw. Sobrahan lang ka doon. Pag marshmallow, design. Na yung mga marshmallow. Design kalik. Para design. Ano siya? Ano na siya? Muna na ito ang lahuman. Magligo pa ko sa mga bata. Maghikay pa ko. So, tunaw sa kape para kay Madam. So, bye-bye.